Yun mga kasinag, isang magandang hapon. Nga pala mga kasinag, dito ako nagtatrabaho. Dito, sa Rawis. Yan, nakita mo yan. Ito yung Rawis, ito yung lupa na binabantayan ko. Pag wala akong gawa, andito ako. Dito ako naglilinis, nagtatanim. Kaya yan Yan. Kung makikita yun sa likod ko, yung mga tanim na saging na yan, mga tanim ko na yan. Yan Tapos yun, kung nakikita nyo yun, yung isang puno saging na yun, sa taas na yun. Nakita mo? May mga kaya akong hawak Yun, may puso na yun. Tanim ko na yan. Kaya natutuwa ako kasi bubunga na siya. Ipapasyal ko kayo dito mga kasinag. Dito sa binabantayan ko. Sa na lupa. O yan mga kasinag, kita yung mga saging na tanim na yan. Ang tataba na mga tanim ko yan. Papasyal ko dito kayo mga kasinag doon sa ibabaw, sa taas nung Rawis. Masyadong malakas ang dagat mga kasinag. Lakas ang hangin. Aakyat ako doon sa taas, ipapakita ko sa inyo. Habang nagtatampay tayo doon sa taas, kakain ako ng mangga. Masarap to. Tignan nyo mga kasinag yan ang dagat, ang lakas ang dagat ngayon, namumuti talaga kaya wala mga paglaot. Tabi ng dagat ito, binabantayan ko lupa na ito. Yan, nakikita sa likod ko yan, mga kamuting kahoy yan. Tinanim ko rin yan, kaso hindi ko pa nalilinisan. Ang inuuna ko muna linisan yung manandun. Ito madali na linisan yan, kasi mababa pa naman yung mga tao, may maliliit pa. Yung nandun kasi sa taas, matanda na yung mga damo dun. Kaya lagi ako dito mga kasinag kasi nakaka-relax dito Akyat tayo. Mataas sa lugar kasi to. Tingnan nyo mga kasinag, ang lakas ang dagat Kung nakikita nyo yan ang lakas. Akyat tayo, papakita ko sa inyo ang taas. Dito sa taas ng binabantayan ko. Yun. Andito na ngayon tayo mga kasinag sa taas. Yan. Hindi ba? Nasa pinakataas na ako. Ang lakas ng dagat namumuti. Dagat yan mga kasinag dyan. Tapos sa gawin na ito, baba ko muna mangga ko Sa gawin na yan, kadagatan na rin yan. Hanggang doon, sa dulo doon. Puro dagat yan. Kaya itong sityo na tinitirhan namin mga kasinag, pasalamat kami sa Rawis na ito. Kasi itong nagsisilbing sangga ng malakas na alon. Ito ang nagiging dito, parang seawall ba, humaharang. Kaya pag may malakas ang panahon, hindi ganun delikado dito sa amin. Kasi hindi malakas ang bugso ng mga tubig, ng mga alon. Kasi nasasanggahan ito, ng Rawis na ito, itong binabantayan kong lupa. Mataas mga kasinag. Napakataas yan Yan bangin na. Yan Pero ang sarap ng hangin dito, napaka-presko. Kaya masarap magtambay dito, kaya pag ako napapagod, tapos may mga iniisip, malimit ako dito. Nakaka-relax. Sarap magtambay. Itong sityo namin mga kasinag, ito? Barangay Bubuan ito, Barangay Bubuan. Sityo Diak. May dalawang sityo ito. Sityo Diak at Sityo Kiloon. Pero isang barangay lang ito, Barangay ng Bubuan. Sarap mga kasinag, ang sarap ng hangin. Maya-maya ako magkatrabaho mga kasinag. Magtatambay-tambay muna tayo dito.
Bababa na tayo mga kasinag. Punta na ako doon sa nililinisan ko. Magkatrabaho na ako. At ito lang mga kasinag, itong lupa na ito, ang may-ari nito, tiyahin ng misis ko. Nasa Canada. Shout out pala madam. Masarap na yung Indian Minggo mga kasinag. Tag-Indian Minggohan nasa ngayon dito. Ito mga kasinag, kung nakikita nyo yung puno na ito, yan, kung tawagin yan dito sa amin bago, ginugulay ang ginugulay ang talbos niyan. Masarap ang talbos niyan. Tapos yung bunga niyan mga kasinag, parang mani. Sinasangag yung bunga niyan, parang mani. Masarap yung bunga niyan. Pinutol ko kasi isang puno dito nakaraan kasi madaming bunga. Sinangag namin, ang sarap. Kaya wala ko makipakita sa inyo bunga mga kasinag kasi naubos ko na nakaraan. Ito ang bunga ang papakita ko sa inyo. Bunga ng Indian Minggo. Baba na tayo mga kasinag. Ito mga kasinag, kalilinis lang nito, lugar na ito. Kaya hindi pa gaanong madamo. Sa susunod ko na raragpasin yan. Puputuli yung mga damo niya, susunod na. Inuuna ko muna yung nandun sa taas. Kasi mas matataas yung mga damo doon. Grabe talagang ang lakas ng dagat. Nakakatakot. Kaya bukas, pag nagkuha kami nung pakain ng baboy, yung alaga pala naming baboy mga kasinag, hindi sa amin yun. Doon yun sa may-ari ng lupa na ito na binabantayan ko. Siya nagpaalaga sa amin nun. Kaya bukas kukuha kami ng bahog. Kasi naubusan ng bahog eh. Kukuha kami sa Banwaan. Ay masyadong malakas ang dagat, kaya sasakay kami doon sa Barangay Bubuan. Sa mismong barangay. Kasi nasa sityo kami eh. Doon kami sasakay bukas kasi malakas. Hindi kami pagbangka dito kasi masyadong malakas ang dagat, baka malubog kami. Sarap, asim. Ang lawak na binabantayan ko na ito mga kasinag. Ano ito? 3 hektarya, 3 hectares to. Ito ang binabantayan ko dito ng lupa. Ako nagkukupra, naglilinis, nagtatanim. Kaya sarap naman, nakaka-enjoy. Talagang buhay probinsyano na. Ano na ako, balik magsasaka. Buhay probinsya yan. Ito nililinisan ko. Dito ako naglinis kaninang umaga. Ngayon, ito naman ang babanatan ko. Sa lugar na yan. Yan ang tatabasin ko. Lugar na ito. Sarap ng Indian Minggo. Ay Lord, thank you po. Yan. Yan mo makasinag oh. Natatas ang damo no. Yan mo ang lilinisin ko. Kaya pag nalinis ko na ito makasinag, tatanim lang ko naman ito ng mga saging. Kasi yan, lugar na yan, yan. Sa baba na yan. Ang tanim ko naman dyan, mga pinya. Puro pinya ang tanim ko dyan. Sa pagitan ng pinya, pagpartanim na namin tanglad. Ayan o. Pinyahan yan. Sa baba na yan, ano yan mga kasinag, bahayan na yan. Tapos yung simbahan namin, andyan. Kitang-kitang kadagatan ano. Yun lang masarap magtrabaho dito. Kasi bukod sa malakas ng hangin, makikita mo pa yung view, yung ganda ng dagat. Kaya nakaka-relax. Parang hindi nakakapagod magtrabaho. Kaya mga kasinag, maglilis muna ako. Update ko na lang kayo mamaya. Bye-bye! Yun mga kasinag, katapos lang natin magtrabaho galing sa Rawis. Andito na ako ngayon sa bahay. Yan naman si Bagwis. Bagwis! Yan yung alao si Bagwis.
Pagkagaling ko sa trabaho mga kasinag, dito ang diretso ko. Yan pagmamasdan ko, yung alaga ko na yan, si Bagwis. Maya maya mga kasinag, titingnan ko yung bitag ko, baka may huling ibon. Pakain kay Bagwis. Sama ko kayo mamaya. Ngayon, yung yung kasili na yan dito sa gilid ko, yung kasili. Patay na. Pagparalaruan yata mga bata, namatay na. Kaya, yan lang papakain ko mamaya. Ang laki niyan, hindi naman niya kayang ubusin yan. Kung ngayon mga kasinag, samahan niyo muna ako. Titingnan natin yung bitag ko. Kung may huli. Tara. Yun mga kasinag. Pupunta tayo dun sa mga bitag ko. Baka may huli. Kasi hindi ko natingnan yung kaninang tanghali. Ngayon titingnan ko. Hapon na. Hindi ko alam kung anong oras na. Anong oras na ba? 5:40 rin na pala ng hapon mga kasinag. Basang-basa ako ng pawis oh. May lang ako papalit. Balik ko. Medyo malayo kasi yung mga kasinag. Yan ang palayan dito mga kasinag. Yan oh. Yan palayan dito. Siya pala mga kasinag, yung binabantayan kong rawis, yung may-ari nun, yung nagpaalaga sa amin ng baboy. Meron din siyang palayan dito. Yung nandun sa may dulo na yun, may 3 pitak dun. Tapos yung sa dulo na yun, yung malapit dun sa may kubo na yun. Ayan lang palayan lang. Meron naman diyang 4 na pitak. Ako naman ang magtatanim. Sa akin naman pinagkatiwala yan. Ako naman daw magtanim. Kaya ngayon mga kasinag, magpapasala ako. Pag mga susunod araw o susunod na linggo, magtrabaho na kami dito. Pasala lang yung mga kasinag. Kasi may tubig naman ang palayan. Hindi pwede kasi magtanim ako ng ako lang. Kailangan may kasabay ako. Pagtanim, kailangan may kasabay ako. Kasi pag ako lang nagtanim, may mga tangya, grabe, matayangaw sa Bicol. Wala kang aanihin pagka ganun. Kaya mga susunod araw mga kasinag, makita nyo yan pagtrabaho ko na yan. Itong palayan na yan. Hanggang doon, kabila na yun. Tapos diretso naman doon. Isa lang may-ari niyan. Yung binabantayan kong yung lupa. Hapon na kaya mga kasinag, medyo madilim na dito sa gubat na pasok natin. Pero yung mga bitag ko, dito lang naman sa mga gilid-gilid dito. Ito. Ayan, walang huli. Yan ang bitag ko mga kasinag oh. Yan ang bitag ko dito sa ibon. Nagkalin natin tong Yan. Bitag ko sa ibon yan mga kasinag. Tingnan pa natin yung iba. Papakita ko sa inyo yung video niyan mga kasinag, yung paggawa ko ng bitag nung nakaraan. O yan mga kasinag oh. Yan. Wala ring huli. Dito naman, titingnan natin yung nandito. Ayan. Dito tayo. O yun. Ayan mga kasinag, oh, pagong. Ito. Nagpakita. Tabi apo. Yan. Kukunin ko ito mga kasinag. Kukunin ko siya. Kinakain ito ni Bagwis. Papakain ko kay Bagwis. Yan oh. Kukunin ko siya. Kasi papakain ko siya dun. Ayan mga kasinag, bitag ko pa yan. Kaso walang huli. Dito tayo. Tingnan natin dito. Yung huling bitag ko. Ayan. Yung huling bitag ko mga kasinag, wala ring huli. Wala na, uwi na tayo mga kasinag. Bukas mga kasinag, pag wala pa ring huli itong
mga bitag ko ngayon. Kasi medyo mahina ng ibon ngayon. Kapapitikin ko na yan. Hindi ko na muna ikakana. Pero ngayon, nakahuli ako nga ng pagong. Itong pagong na ito mga kasinag, papakain ko to kay Bagwis. Sorry siya, nagpakita siya. Kaya kahit paano mga kasinag, mahirap din maghanap ng pagkain ni Bagwis. Napakahirap din. Buti ngayon nakakita tayo ng pagong. Tingnan natin kung mga kasamahan. Wala na. Baka may asawa itong pagong na ito. Hindi ko sana siya makikita mga kasinag. Kaso lang gumalaw yung dahon. Nag-ingay yung dahon. Kaya nakita ko siya. Bukas sa umaga may pagkain naman si Bagwis. Kung hindi ito ang ipakain ko, kasili. Pakain ko bukas. Yun mga kasinag kita-kita lang tayo sa bahay. Medyo malala yung lalakarin ko